It's time for DJ Raqi's Secret Files. Huwag kang magmahal ng bago kapag hindi ka pa tapos magmahal ng past mo. Good day, DJ Raqi. I'm an avid fan of your program. Kagaya mo, pangarap ko rin pong maging isang DJ. Currently, I'm studying secondary education. Malapit nang makatapos. Isang kembot na lang. 1 year. By the way, itago mo ko sa pangalang Mirela. Isang typical na koleyala na mahilig sa poetry at sa pagsusulat. Tall, morena at sabi nila, hawig ko raw si Perena ng Encantadia. Ito ang aking secret file. 4th year nang makilala ko si Raymond. The first time I saw him, ang gwapo. Matangkad din, pero tahimik. Sa school camp ko siya nakilala. Ginrupo kami ng teacher base sa birthday months namin. Luckily, parehas kami ng birth month, kaya ayun, nagkasama kami sa isang grupo. Na-introduce ang lahat ng pangalan at doon ko nalaman ang pangalan niya. After that night, naging super crush ko na siya. And since taga-kabilang school siya, yun yung first and last na time na nakita ko siya. At dahil nga high school pa lang ako noon, sobrang kulit ko. Yung kulit na typical lang sa mga nagdadalaga. So pinagkalat ko sa mga kaklase ko na boyfriend ko na siya. Kahit hindi niya alam. Sobrang bilib yung mga kaklase ko kasi naging boyfriend ko raw yung crush ko. Na in fact, gawa-gawa ko lang. Pero actually, minsan na rin kaming nagka-text. Year 2015 yata yun. Medyo di pa uso yung Facebook. So, text. Madalas maglibang ang mga teenagers. Nagkapalitan kami ng number sa tulong ng kaklase kong babae na kapitbahay niya. Nagka-text kami ng siguro mga ilang araw. After noon, nawala na ulit. Fast forward, I know na hindi siya sa akin masyadong interested kasi hindi naman ako ganun ka-attractive. Di pa kasi ako marunong mag-ayos noon. Wala rin akong hilig sa mga pambabaeng mga damit. As in, plain girl lang ako. Di ka mapapalingon. So yun na nga, 4th year high school ako. Blooming ako, paunti-unti. Maraming nakakapansin. Ganda ko raw, kakaibang beauty ko. Morena. Tapos yun. That app connected us again. Nag-chat sa akin. Gustong maligaw. Ako naman naalala ko, ay eto pala yung crush ko noon, na shy type. So, kinlik ko. Then parang kidlat na after 1 month, boyfriend ko na siya. Yes po, boyfriend ko na yung crush ko. And since nasa Mandaluyong siya nag-aaral, ako nasa province lang, LDR kami. Video call, chat, tawag, text. Sa loob ng 1 taon, yun yung means of communication namin. Kahit LDR kami, he never cheated on me. Marami kaming gustong ma-experience dati yung maglakad sa tabing dagat, magkausap ng personal, kumain ng sabay, pumasok ng school ng sabay. Then, ayun, hanggang sa lumipat na siya ng school, bumalik siya sa province namin, nag-aral siya kung saan ako. Sabi niya, lumipat siya kasi baka raw hiwalayan ko siya pag hindi siya lumipat. Biro ko lang naman yun, sineryoso niya. So the first meet happened. Nakakakaba. Legit yung kaba, yung parang may kuryente sa katawan ninyo. Tapos sobrang saya na makita siya in person. Walang halong eme The moment I saw him walking towards me, I told myself, I will marry this man someday. Sorry nagiging emotional na naman ako pag naalala ko. Binisita niya ako sa bahay, doon kami nag-usap. Saya lang, my first holding hands and my first hug. Fast forward, lagi na kami magkasama sa school. Kahit hindi kami magkaklase, para kaming mga tuko na hindi mapag-iwalay. May mga konting away, breakups, pero siya yung nag-handle sa relationship namin. Siya yung nag-keep sa akin. Despite of my flaws,
Siya yung comfort zone ko. Yung everything ko. Those times, siya lang yung mundo ko. Ako lang din yung mundo niya. Natuto ako magsinungaling para lang makita siya. Very colorful ang senior high school days ko dahil sa kanya. Sobra niya ako naprotektahan, minahal niya ako, iningatan niya ako. At never siyang nakipag-break sa akin. Never niyang ginusto na mawala ako. He spoiled me with love letters. Magaling siya sa calligraphy. Kaliwete pa. So, ayun. Grabe. Mas magaling talaga siya na gumawa ng mga kung ano-anong kaartehan na designs. Kahit ako yung babae. So, yes. Si Raymond yung naging best friend, boyfriend, / kuya ko. Simple lang nung happiness namin. Kain sa fishbowlan, lumihan, paglalakad ng magkasama. Ganun. Every morning, hinihintay niya ako sa labas ng bahay para sabay kami pumasok. Pag uwi, ihatid naman niya ako. Si Raymond yung nagparamdam sa akin na malawatpad na love story. Iba yung mundo namin sa lahat. Kaming dalawa lang yung tao sa universe na yun. Sa akin lang umikot yung mundo niya. So all in all, Raymond ay yung taong mahal ko. My boyfriend for almost 2 years and 4 months, I guess. And sa loob ng 2 years na yun, marami ako naging pagkakamali sa kanya. Pero lagi niya akong pinapatawad. Mas lalo niya pa akong minahal nung naging personal na yung distance namin. But the universe we both made was destroyed by me. Sa pagpasok namin as freshmen, nagkalayo kami ng school, as in magkalayong isla. Ang lungkot ko, walang araw na hindi niya ako sinasabihan na sana wag ako magbago, wag ako magloko. Siya pa rin yung pipiliin ko, araw-araw, hanggang sa makapagtapos kami. Magiging okay ang lahat. Naging schoolgirl ako while siya, ate niya yung nagpaaral sa kanya. Bakit nga ba ako naging schoolgirl? Wala kasi akong parents sa tabi ko. Nasa Manila kasi sila parehas. Tapos parang pakiramdam ko ang unstable ng buhay ko. Si Raymond yung naging comfort zone ko sa lahat ng mga naranasan ko na unfair treatment ng mga tito at tita ko. The school day started. We both got busy. Sa aming dalawa, siya yung lagi nagre-reach out. Then one day, nagising na lang ako na bakit hindi ko na siya mahal? Nung una, hindi ko lang pinansin. But as months went by, or goes by, mas nawala eh. Di ko alam kung bakit. Pero yun talaga yung na-feel ko. At masakit pa dun, na-fall ako sa classmate o tropa ko. Yes. Imbes na si Raymond yung kausap ko, si Chad yung nabalingan ko ng lahat ng atensyon ko. So I decided to break up with Raymond. Kasi hindi niya deserve yung tulad ko. Ayoko maging unfair sa kanya. Hindi siya pumayag. Halos kalahating taon niya akong sinuyo. Inaway. Binlock. Minsan, nagmakaawa ulit. Ganun. Still no ang sagot ko. At sa Chad, hindi naging kami. Never naging kami. Fast forward, second year college. Naging muse ako ng department namin. They appreciated my morena physique. Tapos yung intelligence ko pa. Ayoko maniwala eh, na maganda ako. Pero they made me appreciate that. Maganda pala ako. In my own way. At dun sa binigay ng Diyos. I gained confidence. I bloomed more and more. Hanggang sa parang nasabi ko na lang sa sarili ko na kaya ko na palang mahalin yung sarili ko. Then, nakilala ko yung great love ko. Si Daniel. He courted me. At kahit kami na
nandun pa rin yung panliligaw niya consistent. Ang bait niya at sobrang maalaga. 2 years. Up until now, kami. Never niya akong sinaktan emotionally and physically. Siya na nga yata yung gusto kong maging partner habang buhay. Kasi may pangarap sa buhay, masipag, responsable, at syempre pogi din. He became my escape from Raymond's memories. Yung memories namin ni Raymond, sinikap niyang tumbasan at higatan. Legal na rin ako sa family niya at love ako ng pamilya niya. Lalo na ng parents niya. Parang anak na rin nila ako. Danielle helped me financially rin. Kasi nga nag-self-supporting ako. Di ko na kinayang tumira sa nagpapaaral sa akin kasi mababa pa sa katulong kong itrato ako ng nanay nung nagpapaaral nga sa akin. And Danielle is so perfect. He never cheated. Nor told me to break up with him. Iniingatan niya ako. Sabi ko nga, ba't mo ba nagustuhan ako? Eh, ang dami-dami namang mas maganda. Then he just told me na, ayun, gusto niya akong alagaan. Hanggang sa, eto na naman ako. I made a disaster. Halos 1 buwan kong laging napapanaginipan si Raymond. Parang may gusto siyang sabihin, ewan. Sa panaginip kong yun, gustong-gusto ko siyang abutin. Gigising ako na basa ng luha yung mukha ko. Nagtataka ako, why am I dreaming of him paulit-ulit? Hindi ko siya naman pinapansin. Pero the more na ganun yung ginagawa ko, lagi niya akong dinadalaw sa panaginip. So one day, I reached out to him. Nagkausap kami online. Humingi ako ng sorry sa lahat ng nagawa ko. Pinatawad niya ako. Nagsorry rin siya sa pagiging obsessed na sa akin. Pati na rin yung mga nasabi naming masasakit na salata sa isa't isa. So that moment, I realized nag-heal na yung puso ni Raymond. So, okay. But he said, mahal niya pa rin ako. Pero bilang kaibigan na lang. At masaya siya na mabuting tao yung pumalit sa kanya. Sabi rin niya, ingatan mo yan ha. Huwag mo siyang saktan. Huwag mo siyang pakawalan. And then, doon ako nagsimulang umiyak. Yung dating lalaki na mundo ko, nagsabing ingatan yung present ko. Di ko alam pero parang may pana na tumusok sa puso ko. Kasi it was really the matured Raymond, or it is the matured Raymond. Finally letting me go. Lahat ng memories namin parang nag-flashback. Sobrang sikip ng dibdib ko. Sa loob ng 2 years na naghihirap si Raymond, I was living my life in normal. Pero siya sobrang hirap. Feeling ko, it really took some time to heal the pain, the hurt that I've caused him. Ramdam ko na mahalaga pa rin ako sa kanya. Pero ayun nga, nagsimula kaming magkausap doon. Doon ko nalaman. At masakit. May guilt, may regrets. Pero ewan ko, parang bumalik yung love ko sa kanya. Araw-araw akong umiiyak. Kasi parang meron akong regrets and what ifs. I skipped the healing process before going or jumping into another relationship. Kaya ngayon parang hinihila ako ulit ng healing process. Sabi niya, ako hindi pa na-heal. Mahal ko pa rin si Raymond and mahal ko rin si Daniel. I know it's impossible na magmahal ng dalawa pero ang hirap mamili. Ang hirap bitawan ng taong walang ibang ginawa kundi mahalin ako. At ang hirap din bitawan yung taong una kong minahal ng sobra. I'm stuck between choosing or losing them both. Pero ayoko maging selfish. Ayokong saktan si Daniel. Ayokong paasahin sa wala si Raymond. Magpapakatotoo ako.
May nagpupush sa puso ko na bumalik na lang kay Raymond. Pero sinasabi ng isip ko na wag. Kay Daniel ka na lang kasi mas mahal mo si Daniel. And now, kapag wala akong kasama sa paligid, ayun, iyak na lang ako hanggang sa mapapagod na lang ako. Nagagalit ako sa sarili ko. And I'm sharing this story para sabihin sa inyo na huwag kang magmahal ng bago kapag hindi ka pa tapos magmahal ng past mo. Huwag kang maging source of pain. Dapat maging source of hope and joy ka. I'm not asking for any advice. Gagawin ko ang tama and the best para sa lahat. At sana nga po, lumipas lang tong sakit at breakdown na nararamdaman ko kapag naalala ko si Raymond. And sana po, mas mangibabaw yung love ko kay Daniel because he don't deserve this. Confirmed. Mas masakit yung late reaction na sakit ng puso kasi mas malalim yung sugat. Biruin mo, sino bang tanga yung tsaka lang marirealize na mahal mo siya after 3 years na nag-heal na siya at may iba nang nagmamahal sa'yo. Piliin ko man si Raymond, I know hindi na niya ako tatanggapin. At piliin ko man si Daniel, I know that I'm being unfair. Kasi nararamdaman ko tong confusion na to. Huwag niyo akong gagayahin. Muli, ako si Mirela at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.